Good afternoon. Good afternoon, sir. Ay, Oh, sa ating pamati ron. ay, likod. Sakit likod, sapa. Panood mo. Ah, Balik ko dito. Balik na po para kondisyon na. ano dyan, no? May si sir kay magpakondisyon dyan permanente. So, ginagmay sakit lang sa likod o hawak. Iya din ang ipa, ano yan, ipa-repair din niyan, no? So, ayan, so, shout out sa taga-Hagonoy, Hagonoy to no? Ayan, shout out sa taga-Hagonoy, Damo del Sur, basta na kay ika, shout out sa mga parente. Dili na mo pahilot kay sulit yun. Shout out sa Diri ko mga kaparentihan. Dili ko tig pilotan vermi. Ah, Shout out kang Ronnie Mahipos. Ikaw, ano po diri kay aron maayo. ayan, shout out daw kay Ronnie Mahipos. Sir, shout out daw nimo. Ano sa daw ka pa schedule, ayan, so, tabangan na to si sir, no? Na siyempre pinagi sa pagkampo sa Ginoo. Shout out sa taga-Hagonoy, Davao del Sur. Of course, shout out po sa po ang mga subscribers sa akong YouTube channel. Thank you so much for subscribing my YouTube channel. Maraming salamat sa suporta, sa pag-subscribe ninyo sa kuang YouTube channel. Thank you so much. Daghang kayong salamat. Of course, ako ang mga viewers. Hello viewers, thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention ang United States, Indonesia, Malaysia, Vietnam, India, of course ang Australia, Saudi Arabia. Thank you so much sa iyong panonood sa aking YouTube, no? Of course, ang karon lang nagatanaw sa kuha, karon lang naka-open sa kong YouTube. Pwede mo ma-subscribe or like or share para daghan masayod. O daghan tag matabangan kung maka-share mo, daghan masayod nga makatabang dita ginagmay sa to mga kaigsuonan na to, no? Mga igsuon na to sa diri sa Pilipinas. Of course, pwede mo comment o comment lang. Ika doon na may pangutana niya. Kung gusto mo makig-friend sa kuha na ko'y Facebook, Eric Hilot ang traditional o ang Eric Hilot ang binisaya. Ayan guys, so maghilot na ta guys, ha? Shout out sa taga-Hagonoy, Davao del Sur. Okay? Sila na. Isat. Ay, kakatay. Sige, kubihingi. Bakit mo gidala? Ayan, di ay. Ara guys. Gidadaan ko ni Busing di ay Dong suka. Ayan, ang suka na Pinakahalang. pinakalami nga suka sa Hagonoy. Ang pinakahumot o pinakahalang nga suka. Ayan. Dong suka. Oh. I-shout out lang ko niyo, i-comment ko kung hita mo suka nga pinakalami nga suka sa Hagonoy, no? Sa Hagonoy. Napakani sa mga alak nga kuan. Na, mo pa gidala ging sinsa. Oh. Ginadala na bisang asa lang ang kung nangita mo suka guys nga pinakalami, pinakahalang o pinakahumot naalang sa Hagonoy. Nara si Sir, thank you kasi mo pagdala Sir. Ayan. O ni founder sa suka nga pinakalami. Try lang, no? Yeah. Mahalin din ito. I-comment lang ko. Tapila gani na boss yung kondito kay bagay mangutanas ko ha. O kaning isa ka botelya. 40 pesos lang, no? Pero ang kalami niya sobra libo ang kalami. No, ana lang. So, comment lang mo sa kung nangita mong suka nga lami kaayo, pinakahumot o pinakahalang nga suka. Naara sa Hagonoy, Davao del Sur. Ayan. Ayan. Sige. Yan ang viewers oh. Ay, Sige na. atong t-shirt ang mga boss. Ato. Makita to sa ko boss. Asa ta suka niyo para ako. Advertise na ba no? Advertise mo na. O ya, daghan ako kay kukuhan. Subscriber. Una ko karon 930. 70 na lang mag 1,000 ako. Pero kami sa kaban. Kumangi ko day. Kuya ako na pong i-promote to. Ano dagkagi. Kadong kaya sa mi. Gatay na ko imong number. Ano? Anak lang or mo contact dire nga. O sige.
Dahil ko niya kwarta. Walang ka na mamalit mo. O, di, mo click dito ito ang promote guys. Wala mo promote ng kuwan ka na raman. Ha? Mana maganuwi mo din na ginabuan ni Eric o. Ano nga balik ka na ito kung sa imong balik ang 40? Ano nga o, balik sa bala o ilang patungan o mamalit sila dagan no? Wala ano, mamalit o dagan, bala sila. Makakita ko sa lulog, lumot lagi ng supla. O, di. Advertising mo na sa boss na kuha. Sa kuha nga. Oh, mana sila, uy, mo din na ginagamit ni Yuri ko, mamalita na. Mana mo na, kurintar tayo. Try mo na, try, Anton. Ako hindi, huwag na makakita mga businessman. Order o dagan, no, anak ano? Luto? Bigay tinuntungan, boss? Nakuha na.